Ito ang explanations. Itong option A ang sentence na gumagamit ng fast as adverb. Minomodify nito or dinidescribe ang adjective na asleep. Adverbs ang words na nagmomodify ng adjectives. Ang meaning ng fast dito ay mahimbing. Mahimbing siyang natutulog. Ang fast sa option B ay isang adjective dahil minomodify nito or dinidescribe ang noun na horse. Mabilis ang meaning. Mga adjectives ang ginagamit pang describe ng nouns. Itong fast ng option C ay isang verb, meaning hindi kakain, magfa-fasting. Ang subject ng verb nito ay itong pronoun na we. Itong option C ang gumagamit ng word na half as noun, ang kalahati. Minomodify ito ng phrase na of the land, isang adjective phrase para malaman natin kung anong klaseng kalahati. Object ito ng verb na bought. Binili niya ang kalahati. Meron itong article na the na isang noun determiner o isang palatandaan na merong kasunod na noun na sinundan naman ng noun modifier o yung ginagamit pang describe ng noun. Itong larger, isang adjective, meaning binili niya ang mas malaking bahagi or parte or kalahati ng lupa. Ang half sa option B ay isang adjective. Minomodify nito ang noun na million. Ang dalawang half sa option A ay puro rin adverbs dahil minomodify nito ang mga adjectives na empty at full. Ang most na ginamit as adjective ay itong nasa option B. Minomodify or dinidescribe nito ang noun na kids. Pero ang nasa option A, minomodify nito ang beautiful, isang adjective. Adverb of degree ang most dito. Pinaka ang meaning. Pinaka-beautiful. Adverbs ang ginagamit pang describe ng mga adjectives. Ganon din yung nasa option C. Minomodify or dinidescribe nito ang adjective na generous or mapagbigay. Pinaka-mapagbigay. Ang straight na ginagamit as adverb ay nasa option B. Minomodify nito ang verb na can't walk. Isa itong adverb of manner. Itong nasa option A, adjective dahil minomodify or dinidescribe nito ang noun na hair. Adjectives ang ginagamit pang describe ng mga nouns. Ganito rin ang nasa option C, isang adjective na minomodify ang noun na answer. Nasa option A, ang just na ginagamit as adjective. Minomodify nito ang noun na God. Dinidescribe nito na fair, patas, ang God. Ang just sa option B ay isang adverb dahil minomodify nito or dinidescribe ang verb na has arrived. Ibig sabihin, ngayon lang. Adverb din ang just ng option C dahil ang just dito ay minomodify ang adverb na yesterday, isang adverb of time. Ang adverb ay ginagamit pang describe ng kapwa adverb. Ibig sabihin, kahapon lang.